Okay, so what's up mga chong? Welcome back. So ngayon mga chong is ipapakita ko lang sa inyo yung peanut bulb para may idea naman kayo. O sa mga hindi pa nakakalam, ipapakita ko sa inyo mga chong peanut bulb. So yung peanut bulb mga chong is doon yun sa bulb ng speedometer. Kung nakikita nyo mga ilaw-ilaw doon pag nagkambyo kayo doon sa by number 1 to 4. So yun yung yung bulb doon, yun ang peanut bulb. So yun, papakita ko na sa inyo. Dati ko nang in-unbox, tinignan ko so yung supot niya. So yan, nakabukas na dati. Okay. So ito pala is nabili ko lang ng 213. Okay, sa Shopee. So hindi to sponsor, kaya hindi na natin sabihin yung yung saan ko binili. Kasi nakita ko sa Shopee mga chow is madaming pagbilhan ng peanut bulb. Tignan nyo lang yung comment para makita nyo kung legit talaga, kung legit ganun. So yun lang yung tips para makita nyo, para hindi kayo may scam. Yun mga chong is ang kinuha ko is mga kulay yellow, red. Ito, di ko lang alam ito kung anong kulay ito. Hindi naman siguro black to. Wala lang. White siguro to mga chong, no? So yan. And green. Blue. Ay, alam ko na to. So ito mga chong pala is colorful. So itong black na to is colorful mga chong. So yung nag-iiba yung kulay niya, nag-iiba-iba yung color. So itong bulb na to ilalagay natin doon sa mismong speedometer niya, doon sa bilog, kung naalala nyo. So dito yung mga ito, blue, green, red, yellow. So doon sa mga numbers niya, so ilalagay natin to. Titignan pa lang natin. So abang-abang na lang mga chong. So abang-abang na lang sa kung kailan natin kakabit. Soon kakabit natin to. So yan, box lang natin ngayon para may idea kayo. So ilalapit ko mga chong, magbubukas tayo ng isa para may idea kayo na peanut bulb. Yan. Yun yung style mga chong. Tignan nyo mabuti mga chong. So yan yung style niya. Yan. So di ko lang alam kung yung sa natin, yung isang ilaw siguro isang bulb lang yon siguro. So bali dalawang motor to sa akin mga chong. So ibenta ko na lang to yung iba. Kung pwede lang sanang iparapol to, ipaparapol ko na yung iba. Ito, siyempre isa lang naman yung kuko niya. Bali 4 yun eh. Yun. So yan 4. So nag-iisang bulb lang siguro mga chong. Yan. Yan. Siguro sana tatagal and LED light. So ikakabit natin. Ayan mga chong, hanggang dito na lang tayo. So thank you for watching. So paki-like na lang yung video mga chong. So good luck, drive safe.